okay mga kaibigan, ROI. nasira ang computer ko. So wala tayong option, bibili tayo ng bago. Payaman na. Ito ang bago natin, ito ang motherboard. Ipapasok na. So, ito na lagay na natin yung processor natin, no? Ang processor natin is Core i3 9th Gen. Ito mga guys. Core i3 9th Gen siya. Wow! So, pag-install nito is ilagay mo lang dito. Kailangan yung letra is naka same front. Okay. Huwag mong salipdan. So, yan. Check mo kung hindi pa siya mag-wobble. Tapos, pag na-okay na yan, on place na siya, lock mo lang siya. Ganito lang siya pag-lock. Automatic yan mag-pop yung ito. Okay. So, na-install na natin yung processor. At saka RAM, kanina na-install na natin. Hindi lang natin na-record, no? Itong fan natin, pag-install nito is ganito lang. Kunin na natin itong wire. Ipto natin. Ipto natin. Paano pag-ikot lang? So, ganito lang. Huwag salipdan sa kamay. Ganito lang mga guys. Kasi dito malapit yung wire natin. I-install yung bago pasok sa casing. Ganun. Pop, click mo lang yan. Hindi makita eh. Tabangan gani, ano sir eh. Huwag mong salipdan sa kamay. Ana gani. Kunin na natin. Dito tayo sa ibang angle. Yan, lock dito dun. Turn yan. Screwdriver. So, wala tayo. Yan. Ito din. Yan. So, nakalock na siya. Saan ba itong kamay? So, yan. Makita Check mo lang sa sa likod. likod yun. Tapos, ito ilagay mo to dito. Hindi makita. Yan. Secret lang mga guys. Ayos lang natin yung wire. Okay. Tingnan natin kung umikot ba yung fan. Wala bang, yan, okay na yan. So, dali lang. Dito na natin. So, ito, nataon na. Ito lang yan mga guys, simple lang. Sa pag-install ng RAM at saka sa processor. Yan lang kasimple mga guys. Okay. Okay, kunin na natin yung casing. Unboxing tayo sa casing. Walang gunting. Obre. Okay. Technician, walay gunting. Casing namin. Mura lang. Kasi kulang ang pera. Nakakahumura ka sa mura. Cheap casing na tayo mga guys, pero yung mga pyesa natin is mga powerful yan. Whoops! Ito na. Wow!
yun, hindi na natin yung balik. Yan. Yan. Okay. Yung front niya. Wow! Okay naman. Ito na. Yung sticker guys, itagay yung dito yun. Ano na guys. Huwag mong alihan. Oo. Core i3 9th gen siya mga guys. So, side naman na natin ito. Tapos, anong gagawin? So, pero mas pangit. Pero mas okay naman yung design. Ito yung mga wires. Sa front panel to mga lods, mga guys. Lods. Oh, maganda yung power supply niya mga guys. Ano na ipapapin sa supply niya? Kahit generic siya, pero maganda yung kulay. How many? 500 dito ba? 700 watts. Pero generic lang yan guys. Mura lang. So, kasi minsan sa mga casing ng ganito, minsan hindi ini-install yung foot, metal foot para sa motherboard. Ano mo tawag, metal screw. Grids. So ilagay mo lang dyan dito. Install mo lang yan. Madali lang yan. Ano? Uy, lighter, cameraman. Gano'n din pa. Dito na tao di ba? Ako sa mga good. So ang ginagawa namin dito mga guys ay upgrade lang to mga guys. Hindi to parang upgrade to new PC. Di pa wala na ka. Hmm. Tabon din. Amo na lungod sa. Ito na ilak po na. So screw. So ang gagawin natin guys is ilagay na natin yung motherboard. Pero meron tayong kunin kasi meron itong metal plate sa loob ng box. Kunin natin. Ito yung dalawa. Yan. Okay muna natin yan. Open muna natin yung ito. Tapos huwag mo balik ta rin. Lagay mo lang yan. Yan, pag na-install nyo na yan yung metal plate nya. Yan, okay na yan. Kunin mo na yung motherboard. Dalawang metal plate. Tapos i-align mo na lang yun sa ayan. Teka. Okay. Push mo lang yan saglit tapos ligay mo na yung first screw dito. Kita. Wala na yung light bulb. Light bulb.
Yan. So, screw na natin yung first screw, no? Lagyan na natin yung iba. Ako natin ko chat no. Sa YouTube no ako na-share na. Pa-click ko ads guys. Pasal lang natin yan. Tapos ito. Oh, 4 pin pala to. Like this. Video card mga guys, RX 550. Ano yung ito mo? Biostar. Mahal 5,000 eh. Kasi mo yung kapit. At sa may ko ano mo, direct na ito ba yan? Wala. Home credit. Mag-yung credit? Home credit sa mga mga kaibigan. Nawali ang GoPro. GoPro ang katagang. Yan na switch daw ka, no? Ha? Hindi switch. Iyang maguwang kay gihulbot sa pantyon kay ilubong ang iyang uyuan. So ito na po yung buto ni Kuya. Ito po, hari Kuya. Kuya. Ilan mo po yan? Oy, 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 oy. Ano lagi na sa gawas? Ito mo disempa, di ba? Juyo. Yes, sir. Ano niya? Wala din na ipahanda, Chad. Wala itong ilorde. Nay paano nito? Nay paano diri sa on mito pa? Nay paano ko? Ano ipahanda? Na ako ni nada ilorde, Chad. Ano? Oy, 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 oy. Makakuha ng 4 pin connector yun.
Nala na to 20 mo din. Ay. Ay, naku. Tuyok din. Okay. On. Uy, huwag man mo on. Bisig problema sa una. Oh, Okay. yun. Ay. Agoy. CPU. Hindi pa. Start mo muna. Driver. Okay na guys. Okay guys, nisiga na guys. Alright. Okay na. Ya. Install na ni driver karon. Pwede na ta mag-drive. Okay. Okay, thank you. Please subscribe. Naras Ubos. Bye-bye. Itong technician. Smile ko ng technician, be. Hi. O, magpaayo mo computer. Tawagan lang ni. Why problema. Dili ra ni mahal. Affordable na tayo. Easy 500. AC 500 lang. So many siya. Ang hard disk. Tukti ba ani? Kadaghan pa itong tubloko na ni. Ay, video ka. Wala naman lagi na ma-reformat. Dili na, gano'n na. Ha? No need. Ano naman? Save ako ng Wala bungkag lang. Wala maalis. Hindi na. Okay na. Kani pa, dili. RX 550 na. Sa yan? Among graphics card ni RX 550. So, okay na ni. Very fast na ni.